Binabati ko po ang mga graduates ngayong taong 2021 ng University of the Philippines. Ang title ng ating installation para sa graduation ngayong taon ay Sambaybayin. Hinango ito sa word na samba, meaning to worship or adore, no? And this references doon sa idea ng UP naming mahal. Makikita nyo rin rito yung word na bayan for sambayanan, kung saan nakalagay madalas sa ating graduation ay paglingkuran ang sambayanan bilang bilin sa mga bagong graduates ng pamantasan. At baybayin, no? Yung ating ancient script, no? Which literally means to spell, no? Or to articulate and introduce an entire concept through its component parts, no? One by one. Ang theme ng ating graduation ay Kanlungan. Ang Kanlungan kasi is, kumbaga ito yung world ng mga estudyante ngayon, no? Yung university. Kaya yun yung letter U, no? Quezon Hall, yung yumayakap na installation component doon. Nagsasabi na yung university as yung kanlungan ng ating mga estudyante, no? At the oblation is another kanlungan, no? It's the outside world where our graduate are set forth, no? On their journey or kung ano man yung mission nila yung, no? Sa pagkatapos ng pag-aaral sa university. Kaya yung kanlungan ay ginawa namin, kung titignan niyo yung design, para siyang mga duyan no? Dalawang duyan, isa nakasabit sa Quezon Hall, isa naman ay nasa paanan ng oblation. Kumbaga shinelter natin, no? Kahit papaano, binigyan natin ng parang port of call yung ating mga estudyante. At ngayon ay nasa dalampasigan na sila and they're ready to go on to their journey. Panibagong kanlungan ang sasalo sa kanila, and ito yung parang nare-represent natin doon sa letter P na naroroon sa paanan ng oblation statue. Kaya kung titignan mo, ito yung parehong disenyo na nakikita natin sa sablay. Kaya the design is very straightforward, and yet it references a lot of UP iconographies. Kaya gusto namin ipamahagi na yung mga graduates ngayon during these challenging times ay nasa baybayin, no? They're really treading sa fringes, no? of what history has to offer to them this year, no? Unprecedented itong pinagdadaanan nila. Online graduates sila ngayong taon. And hindi natin alam kung what lies beyond, no? Those fringes, no? Those edge, kumbaga, yun sa dalampasigan. Ang importante is a willingness to cross and accept the challenges that lay before them. Kaya mararamdaman natin ito pag nakita natin yung disenyo para sa ngayong taon sa ating graduation. Maraming salamat po at congratulations sa mga graduate ng University of the Philippines ngayong 2021. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Dr. Gerardo D. Legaspi, ang ating panauhing pandangal, mga miyembro ng lupon ng mga rehente, Pangulong Danilo L. Concepcion, mga pangalawang Pangulo at mga opisyal ng UP Diliman at UP System, mga Vice Chancellor, kasama ng mga kapwa guro, reps at kawani,
mga bisita mula sa iba't ibang UP unit ng ibang ibang pamantasan na nanonood sa ating live streaming at sa mga magsisipagtapos at inyong mga magulang, guardian at kaibigan. Isang maulan at magandang umaga sa inyong lahat. Ang UP Diliman ay isang tahanan. Tahanan para sa maraming estudyante, faculty at kawani. Pero higit sa lahat, tahanan ng maraming alaala. Sino mag-aakala na ang mga huling semestre ninyo sa UP ay magaganap sa loob ng inyong mga sariling tahanan sa harap ng isang computer? Malayo sa mga pamilyar na gusali at silid-aralan, malayo sa mga pasilyo, dorm at tambayan, malayo sa inyong mga kaklase at kaibigan. Lahat tayo ay nanghihinayang, lahat tayo apektado ng pandemyang ito. Pero sa kabila ng lahat ng pagsubok, nandito kayo ngayon, handang makibaka sa landas ng bukas, bitbit ang mahahalagang aral ng nakaraan. Lingid sa kaalaman ng marami, hindi naman tuluyang nabakante ang mga gusali at kalsada ng UP Diliman nitong mga nakaraang buwan. Naging pansamantalang tahanan ito ng mga kababayang direktang naapektuhan ng pandemya. Bukod sa pagpapaalala namin sa ating faculty na maging mapagmalasakit sa mga estudyante ngayong panahon ng remote learning, nagpaabot din ng malasakit ang UP Diliman sa mga komunidad na nangangailangan ng pisikal, mental, pinansyal at pangkalusugang tulong ngayong panahon ng krisis. Batid kong malayo pa ang landas na ating tatahakin. Marami pa ring pag-aalinlangan at hindi pa natin alam kung kailan tayo makababalik sa normal. Pero kung may isang bagay na hinubog ang pandemyang ito ay ang kakayahan nating humarap sa mga krisis. Our approaches to remote learning and the different ways that we work are still constantly evolving. But such an experience has given us the tools and data to anticipate issues and create solutions. While the system is not perfect, it is important that we learn from our mistakes and make full use of those lessons to guide how we plan for the future. So that if there is one thing that you take away from your UP education, it is that it has been permanently marked by the lessons of the pandemic. You must translate this experience into the agility, grit, and resilience that shall prepare you for the world beyond the university. What we need now are more people who can engage in creative problem solving as well as critical and innovative thinking. Beyond just fixating on the inevitability of the new normal, you have the capacity to collaborate and think outside the box and propose solutions that would benefit your community and the nation, not just for today, but for the long haul. You might even look back on your GE courses where you practice big picture thinking, communication, and looking at problems from diverse perspectives. These are the skills that will take you beyond UP. This does not mean that the challenges end here. If you strive to learn on the job, improve and make yourself and others around you better, then you can be well on your way to making a valuable contribution, whichever path you use. With this as foundation, you can continue to adapt, imagine, and sharpen your mind in response to the unpredictability and uncertainties that lie ahead. And more than ever, you must commit to never stop learning, even during the worst of times. Pero hindi lang ang krisis ng pandemya ang kinakaharap nating pagsubok sa ngayon. Nandiyan din ang banta sa ating kalayaan bilang isang pamantasan, ang walang tigil na pananakot at pagsisiil sa ating academic freedom. Ilang beses na tayong pinagbintangan at binansagang kanlungan umano ng mga ideolohiyang tutol sa gobyerno. Pero ang dapat maintindihan ng lahat, dito sa UP Diliman, pinahahalagahan natin ang iba't ibang prinsipyo at pananaw sa mundo. Dahil dito, lalong yumayabong ang kamalayan ng ating mga estudyante.
Sana mapagtanto ng mga puwersa nagbabanta sa ating pamantasan na ang kalayaang ito na ating tinatamasa sa loob ng UP ang nagbigay daan para lalo pang maging mahusay ang ating mga estudyante, kalayaan at dekalidad na edukasyon. Ito ang nagsilang ng mga mahuhusay na guro, doktor, manunulat, abogado, negosyante, artista, inhinyero, sayentipiko at lingkod bayan na nag-alay ng kanilang buhay para sa bayan. Dahil yan naman ang turo dito sa atin sa UP, ang mag-alay ng ating husay at tagumpay para sa ating bayan. And so, dear graduates, wherever you are, no matter what career you choose, I encourage you to speak in defense of UP, in defense of your education, in defense of our people. Sa inyong pagsasabuhay ng husay at dangal, lagi niyo sanang tandaan ang inyong tungkulin bilang mga iskolar ng bayan, mga iskolar para sa bayan. Muli, isang magandang umaga sa inyong lahat at maligayang pagtatapos. Lubos na kinikilala na sa loob ng universidad ang ating panauhing pandangal. Higit siyang nakilala ng bayan nang mahirangin siya bilang unang Pilipinong legal na tumanggap ng COVID-19 vaccine nitong Marso. Napakalaking bagay rin na isang healthcare worker na gaya niya ang tumanggap nito para mabuo ang kumpiyansa ng sambayanan sa bakuna. Noong araw ding iyon niya sinabi sa atin na magtiwala sa siyensya. Lingid marahil sa kaalaman ng marami, isa siyang batikang neurosurgeon na pasidhing nakatulong sa libong tao sa pamamagitan ng pangunguna at pagtataguyod ng mga makabago at inobatibong paraang gaya ng awake craniotomy surgery at minimally invasive keyhole neurosurgery. Isa rin siya sa mga unang surgeon sa buong Timog Silangang Asya na nakapagsagawa ng auditory brainstem implantation. Ang tawag lamang sa kanya ng marami ay Dr. Gap o kaya Director Gap. Ito ay sa kabila ng mga tagumpay sa larangan at mga posisyong tinanggap niya. Direktor siya ng Philippine General Hospital noong 2016, aktibong guro at practitioner ng neurosurgery sa nagdaang 25 taon, dalubhasa sa treatment ng aneurysm, anteriovenous malformation, tumor sa utak, congenital brain and spinal cord malformation, at skull-based surgery. Naging pangulo rin siya ng Asian Neurosurgical Society at Academy of Filipino Neurosurgeons. Consultant din siya ng mga publikong institusyong gaya ng Philippine Children's Medical Center, AFP Medical Center at Davao Regional Hospital. Ang mga sinimulan niyang programa sa UP-PGH ay susi para maipaabot sa mas nakararaming mahihirap na Pilipino ang dekalidad na serbisyong medikal at pangkalusugan, lalo na ngayong panahon ng pandemya kung kailan naging isa sa mga pangunahing lunan kapwa ng paglaban at ng pagkalinga ang UP-PGH. Ang ehemplong pamumuno niya sa UP-PGH ang dahilan sa patuloy na pag-unlad ng mga pasilidad, infrastruktura, health network at mga pananaliksik na sumusukat sa mga kahilingan sa isang institusyong medikal ng pambansang universidad. Lumawak at umangat din ang serbisyong medikal at pangkalusugan nito sa kabila ng daan-daang milyong pisong budget cuts. Gaya ng marami sa inyo, nagsimula siya sa pagtatapos sa UP Diliman noong 1983 at kalaunay nagpatuloy sa medisina at graduadong pag-aaral. Nagsilbing bahagi ng pundasyon ang mga ito sa dekadang pagseserbisyo niya sa bayan. Mga kaibigan, mga panauhin at magulang, mga kapwa guro at administrador, karangalan kong ipaikilala sa inyo si Dr. Gerardo Dizon Legazpi. So Chairman ng Board of Regents, Prospero Rivera at ang mga iba pang rehente, sa ating Presidente, Attorney Danilo Concepcion at ang kanyang mga Vice Presidente. Kay Chancellor Fidel Lemenso kasama ng kanyang mga Vice Chancellors, sa mga guro at profesor, sa inyong mga magsisipagtapos, inyong pamilya at mga kaibigan.
Isang mainit na pagbati sa umaga ng makasaysayang yugto nito ng inyong pag-aaral. Di ko ubos maisip kung bakit ako napiling tagapagsalita sa napakahalagang araw na ito. Marahil dahil tayo ay nasa gitna ng isang krisis pangkalusugan o dahil marami sa ating administrasyon ang tumatangkilik ng PGH sa paggagamot. O baka naman dahil kaibigan ko ang Chancellor sa pulpa nung kami ang mga kakaunting unang tumatakbo sa UP Oval noong umpisa ng dekada 80, nasa ikli at nipis ng aming shorts ay pwede mong itupi at ilagay sa wallet. Kung ano man ang dahilan, nais ko pong malaman ninyo na nag-uumapaw ang aking puso ng dangal at saya sa pribilehiyong ito. Tuwing ako'y aapak dito sa loob ng ating universidad, di ko mapigil ang magbalik tanaw sa mga masasayang panahon ng aking pagkabata sa panahon ng pamumulat sa buhay. Sa linagi kong 4 na taon sa UP Diliman Biology, 5 taon sa UP Kolehiyo ng Medisina at 5 taon pa sa UP PGH Neurosurgery, walang duda na UP ang humubog sa aking pagkatao. Ang lalim ng aking pagkaugnay dito ay mas pinaigting pa ng katunayan na kaming 6 na magkakapatid. Ang aking asawa, sa pool ng 6 niyang kapatid, ang aking 3 mga minamahal na anak ay pawang mga taga-UP. At lahat tayo, kapag ginugal mo ang salitang Kanlungan, dahil wala na nga palang diksyonary ngayon, maraming katumbas sa Ingles ang lumalabas. Haven, sanctuary, harbor, hideout, den, refuge, at shelter. At sa mga iba't ibang yugto ng ating buhay, ang Diliman ay naging isa siya rito. Sa marami sa inyo, ito'y kanlungan ng karunungan, ang bukal na kaalaman na naging pundasyon ng inyong mga pagdadalubhasang napili sa inyong sining. Sa marami rin, ang UP ay naging kanlungan ang pagtuklas. Pagtuklas hindi lamang ng iba't ibang kaalaman, kundi pagtuklas din ng pansarili niyong kakayahan o dili kaya limitasyon. Sa marami rin na nanggaling sa mga marangyang buhay ng pribadong paaralan, sa UP kayo namulat sa mga katotohanan ng kahirapan ng mga nakararami. At ang desperasyon na bumabalot sa kanilang mga pang-araw-araw na pamumuhay. At marami rin tulad ko dito namulat. Ika nga sa kanta ng Eraserheads, sa hubad na katotohanan. Ang katotohanang ukol sa pampublikong pagsisilbi na pinagdaanan ko sa PGH bilang direktor at bilang neurosurgeon. When I finished my training in 1994 as only the 24th neurosurgeon in our country of 70 million at that time, compared to the 127 that are practicing now. You can imagine how we were in demand and how frequently a regular person will encounter one. That is why probably when I meet people for the first time, I was often asked how it is to be a neurosurgeon. I would sometimes answer them with the story of the 3 doctors. They all died, a pediatrician, an internist, and a neurosurgeon. As they were entering the gates of heaven, God was there seated with 2 empty seats beside him. Testing each one for their worth, he asked, "You pediatrician, what do you believe in?" And he said, "God, I believe in the Holy Son." "So good, sit here on my left," God said. Then he asked the next doctor, "Internist, what do you believe in?" And the internist said, "God, I believe in the Holy Ghost." "Okay, sit here on my right." And the next doctor's turn came. God asked him, "You neurosurgeon, what do you believe in?" And the neurosurgeon replied, "God, I believe you're sitting on my chair." That there was probably some truth to that joke during our time. If you can make the paralyzed walk, the blind see, and one who's almost dead come back to life, it's not difficult to see how that will get to your proud self. But faith has a way of waking me up. In the middle of my dizzying life of private practice, teaching, raising a family, conquering the world of neurosurgery, and having a good time every now and then, a realization came unexpectedly 15 years later.
which signaled the start of my fall, not of falling down, but rather falling up. In 2009, I had a German intern rotating with me in PGH from the University of Stuttgart. As he was about to finish his 2-month rotation with me, I asked him some feedback on the things that he saw in the hospital. And his answer flattened me. Trying probably to find the right English words, he said, "If I can be frank, sir, I think life is cheap in PGH." Although I felt slightly insulted, I could not get myself to react because deep inside my heart, I knew this was true. There was not enough funding for a comprehensive treatment of patients. Either they shell it out or the doctors pay from their own pockets. And this happened a lot of times. Appropriate intervention cannot be given, and sometimes patients did die. I went to the then Director Jose Gonzalez's office to complain about this. And at the end of a long and arduous discussion, completely out of my life's plan, I came out of this office as the newly appointed chairman of the PGH Department of Patient Services. He challenged me to manage a 400-bed private hospital of PGH and make it earn better so that we can channel more funds to the charity patients. It was not easy, and that is an understatement. But after renovating the dilapidated rooms with funds donated from alumni abroad and hiring a business consultant to improve the business processes, more funds were indeed generated. 6 years later, Dr. Gonzalez's term was ending, and I thought mine as well. At last, I can go back to more time from my family, neurosurgery, and the rest of what I love to do. But once again, he pulled a quick one on me. In 2015, he nominated me as his successor, telling me, "Here in UP, the reward of good work is more work." So in 2016, with the approval of the Board of Regents, I became the 21st director of the UP Philippine General Hospital. PGH should be 114 years old next month, August 15 to be exact. In 1907, its existence was created by the Americans through the Philippine Commission Act of 1608. The neoclassic 476-bed hospital designed by architect William Parsons opened to the public on September 10, 1910. Run, operated, and funded by the university, the Board of Regents, in its 1,153rd meeting in 2001, finally redefined the function of PGH as primarily for service, concomitantly providing training and education. PGH is now 1,500 beds big, seeing 700,000 patients a year, served by 4,600 employees. This is now in the middle of a massive infrastructure push hinged on historical restoration and modernization, guided by a 20-year master plan. Technological advances to equal and maybe even surpass big private hospitals have been acquired, truly equalizing opportunities for the poor. Indigent patients can now have robotic surgery, intraoperative radiotherapy, acquire surgical and interventional implants, all for free. Some of our equipment, like the Focus ultrasound machine, are only found in PGH and in no other hospital in our country. Expensive life-saving medicines for stroke, severe infections, immunologic disease, and cancer are now available at no cost to the patient. We are building up a formidable shelter for our patients and for the people who take care of them. At the same time, we are providing a refuge for the academe to do what they do best by infusing more funds to research and training. Ang pagiging direktor ko ay nagmulat sa akin sa napakalawak na posibilidad na mapaigi ang alagang pangkalusugan. Noon bilang neurosurgeon, ang aking pananaw sa kalusugan ay nasa loob lamang ng 1 pulgadang laki ng aking inooperahan sa ilalim ng mikroskopyo. Wala akong pakialam sa anumang nasa labas ng operating room, sa ibang tao, sa papatakbo ng hospital, at lalo na sa direktor ng hospital kung sino man siya noon. Nang akin ang tinahak ang public health bilang pamumuno ng PGH, natanto ko na ang napakaliit pala ng neurosurgery sa kabuuan ng problemang ito. 80% ng pangangalaga sa kalusugan ng ating mga mamamayan
ay nasa labas ng hospital at ang gera laban sa sakit, kasama na ang COVID dito, ay mas linalaban at dapat ipinapanalo sa komunidad. Kaugnay nito, inilungsad ng mga kolaborasyon sa mga ospital sa probinsya upang maitala ang PGH na kanilang Apex Hospital. Dinugtong din ng PGH ang specialties tulad ng surgery doon sa Mabini Municipal Hospital sa Batangas at OB-Gynecology sa Santa Ana Hospital sa Manila. At sa mas malapit naman na dako sa atin dito sa UP, PGH na nagbibigay ng serbisyo sa e-Hope Medical Assistance Program para sa mga empleyado ng UP. Pinag-ugnay ang pagpapatakbo ng UP Health Service ng Diliman at ng Los Baños sa PGH. Ito'y upang mapalawig ang suportang teknikal at pati na rin pinansyal. Noong 2017, itinatag ang Varsity Wellness Program na malapit sa aking puso bilang isang dating manlalaro ng ating track and field team upang pangalagaan ang ating mga atleta at gamutin ng walang bayad. Nakakalungkot malaman na marami sa kanila ang nagtiis ng sakit at pagkabaldado dahil walang pangtustos sa pag-oopera. Sa tulong ng yumaong si Mr. Oscar Santelices, at nais kong alalahanin natin siya para rito, nabuo ang programa at nabigyan ng pag-asa ang ating mga atleta. At syempre, ang pinakamalaking lahok ng UP at PGA sa komunidad ay ang ginampanang papel sa pandemya ng COVID-19. Nang ang pandemya ay tumama, kinailangan ng isang aksyon na maghihiwatig ng akmang paglaban dito at pinili ang PGH para manguna. Ngunit marami ang tumutol sa hanin ng ating mga doktor, nurses, kawani at pati na rin mga alumni. Iginiit nila na kulang ang kakayanan ng luma at hindi epektibong sistema ng ospital na humarap sa isang kaaway na di kakilala at di nakikita. Kaya't ako'y sumulat ng isang pag-uudyok sa kanila na itabi ang takot at puot sa kanilang mga puso at gawin ang nararapat ayon sa layunin ng ating universidad. Sa puntong yon, hindi ko sila pinakiusapang maniwala sa akin, kundi ang magtiwala sila sa kanilang mga sarili. Sa kalaunay, marami nagsabi sa akin na ang pagiging COVID Referral Center ay isa sa pinakamabuting desisyon na ginawa ng PGH. Bakit hindi? Dahil bilang kinikilalang COVID Center ng Department of Health, tanging ang mga positibong pasyente na moderate at hanggang critical ang inugnay na ilipat sa PGH. Nakaiwas tayo sa tiyak na pagdagsa ng mga napakaraming PUIs at minor COVID cases na maaaring gumupo sa emergency room ng hospital. Nabigyan din tayo ng karagdagang pondo at tauhan kasama ang mga suporta sa tirahan ng mga kawani at mga napakahalagang PPE. Ang krisis ay nag-udyok ng ating malawakang pagbabayanihan, mga pribado at pampublikong ahensya kasama rito. Ang UP system ay hindi nagpahuli at lumahok sa paggawa ng mga equipment na makakatulong sa pasyente, ang mga pamamaraan na nagdadagdag ng kaligtasan at mga pamamaraan na nagdadagdag ng kaligtasan sa frontliners. Ang komunikasyon ay pinaigting rin sa pagtatayo ng call center ng UP Manila. Ang pagkonsulta sa dispensaryo na noon ay naging limitado dahil sa pandemya ay nagawang epektibo ng ang UP Industrial Engineering College ay nagbuo ng isang IT system na tinawag naming Online Consultation Registration Admission System or OCRA sa loob lamang ng isang buwan. At ang ating presidente, si President Concepcion, ay nakumbinsi ang Department of Budget and Management na bigyan ng karagdagang 400 million pesos ang PGH bilang paunang pangtustos sa gastusin ng mga unang buwan ng COVID. Malaki man ang naging dagok ng pandemya sa lahat ng aspeto ng ating buhay, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Napakita na kung magkakaisa'y walang imposible na ibahagi ng UP sa gobyerno ang Philippine Genome Center at ang National Institutes of Health. At sila ang maging malapit na tagapagpayo ng ating gobyerno
at ng ating presidente. Daan-daang pananaliksik ukol sa COVID ang ginagawa ng mga taga-UP. Maaari rin nating ipagyabang ng mga eksperto at sayantipiko ng ating universidad ang namumuno sa paghanap ng mga paraan upang magupo at wakasan ito. Ang mga nangungunang kinatawan sa pagpapalawig ng bakuna ay mga pawang taga-UP rin. Sa pagdating ng bakuna, muli tayo makakabangon upang paigtingin ang laban kontra COVID. Di nalalayo sa mga typical na laro ng ating mga UP Maroons. Lamang ang nanggaling sa baba, umangat, nadapa, at dahan-dahang tumayo. Lamang ang kalaban, ito ang COVID, at ilang segundo na lang ang nalalabing oras. Hawak ni Paul Desiderio ang bola. Ito ang bakuna. Tinurok ang bola sa goal at yun ang nagpanalo sa atin. Katunayan ito na kalaunan ng kahit anong adhikain at pakikilaban, tao pa rin ang pinakamahalaga. Ang pagbuo ng anumang kanlungan ay di batay lamang sa mga kakayahan o teknolohiya. Ang laging sinasabi ko sa anumang krisis na dadaan, human resource is still our greatest asset. Lalo ng human resource ng UP at ng PGH. Walang anumang teknolohiya ang tatabi sa isang naghihingalong may COVID. Sumama magdasal at hawakan ng kanyang kamay hanggang sa huling tandali ng kanyang paghinga. Walang makinarya na personal na mag-aalaga sa mga may sakit. Kinakausap, kinahaplos, o kinakarinyo. Walang makina na pabalik-balik na aakyat sa nasusunog na gusali upang ibaba ang halos 40 bagong silang na sanggol at maaalis sa tiyak na kapahamakan. O kaya'y tatayo sa kanyang kama sa ospital 5 araw lamang pagkatapos ng operasyon upang tumulong pumatay ng lumalagablab na apoy. Hindi sila mga kakaibang tao. Hindi sila Superman. Katulad niyo rin sila na may sarili-sariling ambisyon, problema at adikain. Sigurado ako, kayo mga magsisatapos ngayong umaga, na katulad nila, kayo ay tatayo at maninindigan para sa kapakanan ng iba. Dahil kayo'y taga-UP, likas ang inyong pakikipagkapwa-tao, pakikiisa at paninilbi sa mga walang kaya. Ito tayo, ito ang ating tatak. Ang kanlungan natin ay hindi perpekto. Tayong lahat dito sa universidad ay nasa isang campus lamang, ngunit sinasalamin din natin ang ibang katotohanan sa ating lipunan. Na ang Pilipinas, na aking nakapatunayan sa PGH, ay bansa ng dalawang magkaibang mundo, ang may kaya at ang salat. Noon pa man ay tinalakay na ito ni Rizal sa pamamagitan ng paghahambing niya sa baportabo sa ating lipunan. Mga magkakaibang uri sa magkakaibang palapag ng iisang barko. Di nagsasama, di nagkikita, di nagpapakialaman. Ngunit kung iyong iisipin, siya rin mismo ay parte nitong di makatarungang sistema na to. Sa isang talumpati ni Conrad de Quiros, natatanda kong sinaad niya ang kwento ng isang tagpo kung saan si Rizal ay nasa kubyerta ng isang barko patungong Europa. Ginulat niya ang mga tao doon dahil sa isa niyang kinausap ang mga dayuhan sa sarili nilang pananalita. Pranses, Aleman o Espanyol. Ngunit nang siya'y bumaba sa ibang palapag, sa mababang palapag, natagpuan niya ang mga Tausug, Bisaya at Waray. At ni isa, wala siyang kayang kausapin. Kung tunay nating nais na gumawa ng kanlungan na mag-aaruga sa sinuman, balikan natin ang ating mga loobin at tanungin kung nasaan ang ating pananampalataya. Dahil magiging tunay lang ang aruga ng kapwa sa pagpapantay-pantay ng oportunidad. Hindi ng kayamanan, kundi ng kakayahang matamo ang nakukuha ng iba. Maaring sa paggagamot man, edukasyon, paraan ng pagsasaya at kapanatagan ng loob sa seguridad. Mahalagang tayong lahat ay humanap ng paraan upang matayo ang tulay na magdudugtong sa dalawang mundong ito. Ito ang hangarin ng PGH at ako'y natutuwa na marami rin sa ating mga kasama
ang nag-iisip ng ganito. Humanap tayo ng paraan na ang buhay ng isang batang pulubi na may cancer sa utak ay maging kasing haba ng mga nasa pribadong ospital. Na ang dumating na jeepney driver na na-stroke ay malalapatan ng lunas ng maikli sa isang oras tulad ng amo niyang may kaya. Na ang nanggugupit na critical sa COVID ay pareho ang tsansang mabuhay sa customer niyang mayayaman. Hindi imposible ito. Nung nakaraang administrasyon, nakita kong panimula nito nang ang PhilHealth ay napaigi at ang sin tax law ay naipasa. Naramdaman namin naramdaman naming mga nasa harapan ng linya ng mga nagbibigay ng alagang kalusugan ang kaibahan ng kakayahang maibigay ang nararapat sa pasyente. Idagdag pa natin dito ang pondong nanggagaling sa kita ng hospital sa pribadong pasyente na tumatangkilik dito. At syempre, ang mga donasyon ng mga taong naniniwala sa simbolo ng UP at PGH na simbolo ng pag-asa. Ang sabi nga nila sa sakayan ng jeep, isa na lang aandar na. At ito ay ang paniniwalang ito'y posible. Ito ang panaginip ng UP para sa PGH. Sa Manila man o sa itatayo nating PGH dito sa Diliman. Sa iisang pasilidad ay magkakahalo at walang pagkakaiba ang pinakamayaman at pinakamahirap sa ating lipunan. Kapag nakamit yon, tunay na ospital na bayan ang PGH. Kung kayo'y mananaginip para sa ating kapwa, managinip na ng malaki, umisip ng gawain na mas mahigit pa sa inyo, na kahit wala na kayo, ito'y tutuloy ng mga naniniwala at kaparehong hangarin at layunin sa inyo. Hindi man perpekto ang ating kanlungan, hindi ito dahilan para ito'y alipustahin o labanan. Pagkos, lalo pa natin ito dapat alagaan at dahang-dahang paabutin sa dapat niyang kalagyan ang maging bantayog ng pangarap. Dahil sabi nga ng isang Romanong pilosopo na si Seneca, men love their country not because it's great. They love it because it is theirs. Na wala namang pinagkaiba sa sinabi ng ating idolong si Paul Desiderio, atin ito. Ang UP ay ating kanlungan dahil dito nakamit hindi lamang ang kaganapan ng gulang, ngunit pati na rin ang kahustuhan ng isip. Dito nabuo ang inyong idealismo at paniniwalang panlipunan at pampolitika. Dito kayo nagkaroon ng pakiramdam at diwa sa inyong papel sa lipunan at ang kahalagahan nito. Malamang ay dito nyo rin natanto ang inyong layunin sa buhay o ang landas na iyong tatahakin. Dito kayo natutong makisalamuha sa maraming ibang-iba ang pinanggalingan o ang paniniwala sa inyo. Dito nyo naintindihan ang kahulugan ng pakikibagay, pakikiramay, pakikisama, at minsan, pakikibaka. Dito sa kanlungan ng UP kayo hinubog sa diwa, sa karunungan, sa katalinuhan, lahat ng inyong kakailanganin upang makamit ang inyong pansariling tagumpay. At sa ngayon, sa inyong pagtatapos, lilisanin ninyo ang kanlungan ng universidad. Sa paglilisan na ito, hangad ko ang patuloy ninyong tagumpay. Ngunit hangad ko rin na sana hindi ninyo malimutan na sa pagkakanlong sa inyo ng universidad, kayo ay may tungkulin na malamang ay nakahihigit pa sa mga nagsipagtapos sa mga ibang paaralan. Na isaalang-alang at isulong ang pag-unlad ng ating lipunan sa kahit anumang paraan ng inyong kakayanin, maliit man o malaki. Umayo kayo at mangarap ng muli. Ngunit laging tatandaan na ang pinakamalaking pangarap na ating matatamo ay ang mga pangarap na ginagawa natin para sa kapwa. Magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat po.
Kakarampot na lang ba kaming pumaakay sa may kapansanang dalagitang kalikasan. Hindi naman kami napili, hindi rin naman pinilit, pero nasa na yung bayanihan. Way up, taga-taga-taga-powa, taga-taga-taga-powa, taga-taga-taga-powa. Way up, taga-taga-taga-powa, taga-taga-taga-powa, taga-taga-taga-powa. Pagmasdan ang simoy ng hanging nanggagaling sa pampasaherong sasakyang pabrika, na kahit ibon na babahing sa himpapawid, na akala niya'y kanyang kinagisnan. Sayang naman ang sinimulan ng ating mga ninuno, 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 ninuno. Sige, basura ang iyong paligid, isemento ang bukid. Ano pa ba? Kailan tayo matututo? Kung kailan meron ng masisisi, kailan pa tayo kikilos? Sayang, pinagkatiwalaan pa na matayo ng ating mga niya. Nuno ni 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 nuno. Pero hindi pa huli ang lahat, meron ka pang magagawa. Hindi pa huli ang lahat, meron ka pang magagawa. Hindi pa huli ang lahat, hindi pa huli ang lahat, hindi pa huli ang lahat, hindi pa huli ang lahat. Inaasahan tayo ng ating mga
Maraming mga challenges na nangyari sa akin ngayon. At siguro sa tingin ko lahat naman to ay makaka-contribute sa aking pagiging guro. Naka-apekto ito. Nandiyan na yung pag-adjust ko sa bagong online na format ngayon, platform. Yung pag-aral ng Zoom, pag-aral ng kung anik-anik pa. At nandiyan yung pag-handle ng klase na Zoom. I have like 90 students. So, mahirap yung mga challenges na yon. At makaka-improve lang lahat. Pero siguro isang malaking challenge sa akin ay mga personal na mga pangyayari kasi itong pandemya ay naka-apekto sa ating lahat din. At huwag kalimutan na ang mga guro ay parte ng isang pamilya. Pwedeng anak, magulang, asawa, kapatid. So, mas malalim yung level ng challenge pag ganon. At ang hirap ng, kunyari magturo kung ikaw ay may mga kapamilya na may sakit. Ang hirap mag-synchronous classes kung alam mo ang mga kaibigan mo ay may sakit, nasa ICU. So lahat yon ay nagkakaroon ng impact sa aking pagkatao. At ang iyong pagkatao ay dala mo yon sa pagtuturo mo. So bukod sa pagkawala ng kapatid ko ngayong pandemya, marami din akong mga colleagues, mga matalik na kaibigan na nawala dito sa universidad. So siguro isang hamon sa akin, pagbalik ko ng UP at ng ibang mga colleagues ko din, ay ang pagharap sa UP na wala na ang mga mahal naming colleagues na ito. Parang magiging ibang-iba na ang landscape ng UP na wala ang mga profesor na ito at kailangan naming lahat mag-adjust. So ito sana ang natutunan nating lahat sa panahon ng COVID-19 from Alpha to Delta and maybe beyond. Kung sila ang mga estudyante ay nandyan ngayon at kasama ang mga magulang nila, mga mahal sa buhay, kahit hindi kompleto, magpasalamat. Inisip ko yan parang the boat is sinking eh. Andito pa rin tayo, di ba? So kasama pa rin tayo sa lifeboat na ito. Tuloy ang game, pero sana walang tulakan palabas ng boat, kundi tulungan at may pagkapwa. Ibahin siguro ang rules ng the boat is sinking. Pero masabi ko lang, bilang ako ay math, mas malaki ang survival rate sa boat na nagsisink kesa sa COVID. Kaya ang mensahe ko isa pa ay dapat stay safe and stay sane. Sabi ni Einstein, education is what remains after one has forgotten what one has learned in school. Sana ang edukasyon sa UP ng ating mga mag-aaral ay maging gabay at inspirasyon nila para pagsilbihan ang ating bayan. Mahal na Chancellor Fidel Nemenzo, buong karangalan kong inihaharap sa inyo ang 3,167 magsisipagtapos mula sa 27 kolehiyo at akademikong unit ng Universidad ng Pilipinas, Diliman para sa akademikong taon 2020-2021. Kinabibilangan ito ng 65 magsisipagtapos para sa titulong doktorado, 1,003 para sa titulong masterado at graduadong diploma, at 2,099 para sa bachelier, di graduadong programa, associate at sertipiko. Sa 1,939 na magsisipagtapos ng bachelier, 456 ang cum laude, 199 ang magna cum laude, at 20 ang summa cum laude. Tulad ng mga pundasyon, pader at bubong ng mga dinisenyong espasyo at gusali, ang aming mga mag-aaral ay inihahatid sa kanilang bagong mundo upang humubog ng kanlungan ng mga individual, pamilya at komunidad. Hahayo at mag-aalay ng mga natatanging disenyo para sa kaitatataas ng kalidad ng pamumuhay at kapaligiran. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo,
ikinararangal ko pong iharap ang magsisipagtapos ng programang diploma, di graduado at graduado mula sa Kolehiyo ng Arkitektura. Maraming salamat po. Maayong buntag sa inyong lahat. Magandang umaga. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magtatapos sa Kolehiyo ng Arte at Literatura. Kinabibilangan nito ng mga magsisipagtapos sa programang Associate, Di Graduado, Graduado at Doktorado. Sila ang magsusulong ng makabayang sining at panitikan para sa kalayaan ng bayan. Marami pong salamat. Mabuhay ang KAL, ang tahanan ng mga artista ng bayan. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, kinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa Sentrong Asyano na kinabibilangan ng mga magtatapos sa programang Master in Asian Studies, Master in Philippine Studies, at Master of Arts in Philippine Studies. Sila ay susulong bilang guro ng araling panlipunan sa mga mataas na paaralan at universidad, kawani ng mga pribadong kumpanya at tagapagtaguyod ng makabayang patakarang panlabas ng malayang Pilipinas. Napapanahon at mapanghamon din ang kanilang pagsisikap na aralin ang mga usaping sosyo-kultural at ugnayang panglabas ng Pilipinas. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo at mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa linangan ng turismo sa Asya. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang diploma, di graduado at graduado. Taus-pusong pagbati sa mga magsisipagtapos. Sa panahon ng pandemya ay nakita natin ang halaga ng turismo hindi lamang sa ating bansa kung hindi sa buong mundo. Natitiyak kong kayo ay handa na sa inaasahang pagsasabalikat ng muling pag-angat ng industriya ng turismo sa ating bansa. Maraming salamat po. Napagtagumpayan nila ang pagharap at pagtugon sa mga hamon. At buo ang aming paniniwala na magiging sandigan nila ito upang lalong maging malakas at mapagpabagong mga nagsipagtapos sa ating universidad. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa programang diploma, di graduado, graduado at doktorado sa Cesar E.A. Virata Paaralan ng Pagnenegosyo. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa paaralan ng economics. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang BS Economics, BS Business Economics, Masters in Development Economics, MA Economics at PhD Economics. Sila ay lilisan mula sa Kanlungan ng Universidad na may kakayahan at kamalayan na kanilang gagamitin upang tumulong sa paglikha ng maunlad na ekonomiya at mamamayan. Maraming salamat po. Pagpupugay sa mga gurong lider ng bayan na magsisipagtapos sa taong ito. Sila ang patuloy na magtataglay ng tanglaw ng kaalaman sa iba't ibang larangan at antas sa mga paaralang nagsisilbing kanlungan ng bawat mag-aaral sa Pilipinas at sa buong mundo. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa programang Batsilyer ng Elementarya at Sekundaryang Edukasyon, Masterado ng Sining sa Edukasyon at Doktorado ng Filosofiya sa Edukasyon mula sa Kolehiyo ng Edukasyon. Maraming salamat po. Ang Kolehiyo ng Inhenyeriya ay tahanan ng mga inhinyero at sayantipiko na handang ialay ang dunong at talino para sa bayan at sambayanang Pilipino.
tayo sa Kolehiyo ng Inhenyeriya ay patuloy na huhubog sa diwang makabayan at kaakibat ng buong bayan upang magbigay ng serbisyong pang-agham at teknolohiya. Kaya naman, mahal na Pangulo at mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng mga programang degraduado, graduado at doktorado mula sa Kolehiyo ng Inhenyeriya. Isang pagpupugay at maigting na pagbati sa mga magsisipagtapos ngayong taon 2021. Mabuhay at pagbati sa mga iskolar at artista ng bayan mula sa Kolehiyo ng Sining Biswal. Patuloy ninyong palakasin at pagtibayin ang inyong mga isip at damdamin, lalo na sa mga panahong ito. Kami naniniwala na gagamitin ninyo ang inyong mga talento at kaalaman para sa ikabubuti ng bayan. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinagagalak at ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Sining Biswal. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang sertipiko, associate, graduado at graduado. Maraming salamat po. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang sertipiko, associate, diploma, graduado, graduado at doktorado. Handa na silang mamuno sa pagtulong sa pagpapaunlad ng buhay ng pamilyang Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng pananaliksik sa maayos na pamamahala ng material, pinansyal at panrelasyong pangangailangan ng mga miyembro ng pamilya. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Kinetikang Pantao. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Associate, Diploma, Graduado at Graduado. Sila po ang magiging bagong guro sa edukasyong pisikal at magpapatuloy sa pag-aaral ng medisina na may pangunahing layuning itaguyod sa kamalayan ng bawat Pilipino ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malakas at malusog na pangangatuan at isipan. Maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat. Assalamualaikum, mahal na Pangulo Danilo Concepcion at mahal na Chancellor Dr. Fidel Nemenzo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa linangan ng Araling Islamiko sa digri ng Masters of Arts in Islamic Studies. Sila ang mga bagong eksperto sa usaping Islam at kultura ng mga Muslim sa bansa. Tutulong sila sa pagkamit ng minimithing pagsulong at kaunlaran sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Mabruk sa inyong lahat! Pagbati sa mga iskolar ng bayan, mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa paaralan ng paggawa at ugnayan sa industriya. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang diploma at masterado. Sila ang magsisilbing kanlungan at tulay ng mga manggagawa para isulong at pangalagaan ang kanilang mga karapatan at kapakanan. Sa graduating batch, congratulations! Maraming salamat po. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo,
Karangalan ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa programang Juris Doctor at Master of Laws ng Kolehiyo ng Batas. Sa ipinamalas nilang pag-unawa sa mga prinsipyo at panuntunan na pinag-aangklahan ng kaayusan ng ating lipunan, nagtitiwala kami na dala ng ating mga magsisipagtapos ang kakayahang ipagtanggol ang mga karapatan at itaguyod ang kapakanan ng kanilang kapwa. Sa lahat ng ating mga magsisipagtapos at sa inyong mga mahal sa buhay, masaya at taus-pusong pagbati sa inyong lahat. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinararangal kong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa programang graduado at di graduado mula sa paaralan ng aralin sa aklatan at impormasyon. Sila ang mga hinubog upang maging mapanuri sa pangangalap at pamamahagi ng makabuluhang impormasyon at kaalaman na siyang magiging gabay sa pag-unlad ng sarili at ng bayan. Sila rin ang ating magiging taliba sa pangangalaga ng mga dokumentong sumasalamin sa mga pamanang kultural at mga pangyayari sa ating kasaysayan na magiging batayan ng mga sulatin upang maipabatid sa susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Isang mainit na pagbati at pagpupugay sa lahat ng magsisipagtapos ng 2021. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, taus-pusong karangalan at buong pagpupugay kong inihaharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Komunikasyong Pangmadla. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Bachelier, Master ng Arte at Doktorado sa Komunikasyon. Ang ating universidad na kumalinga sa kanila ay naging kanlungan habang nililinang ang kahusayan sa piling propesyon. Sila ang mga bagong dalubhasa na handang maglingkod sa ating mahal na bayan sa larangan ng komunikasyon at media. Maraming salamat po. Ang mga obra ng mga artista at musiko ang siyang ating naging kapiling sa gitna nitong mapanglaw na salot at kadiliman. Ang kanilang imahinasyon din ang magsisilbing gabay natin patungo sa liwanag ng bagong mundong inaasam. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa programang Associate in Arts, Diploma in Creative and Performing Musical Arts, Bachelor of Music at Master of Music mula sa Kolehiyo ng Musika. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinagagalak ko pong inihaharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa pambansang dalubhasaan na pangangasibang pangmadla at pamamahala sa mga programang di graduado, diploma, graduado at doktorado na buong puso, isip at kakayahan na naghahanda na maglingkod sa sambayanan. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo at mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Agham. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang di graduado, graduado at doktorado. Mabuhay ang mga bagong siyentista ng bayan. Maraming salamat po. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenzo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Pilosopiya. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang di graduado, graduado at doktorado. Kasama sila sa mga matagumpay na scholar ng bayan sa kabila ng pandaigdigang krisis. Mananatili silang malinaw na tinig at konsensya ng bayan. Maraming salamat po. Mula sa kolehiyo ng mga frontliner, ano paman ang hamon na hinaharap ng mamamayan, mula sa kolehiyo na laging kaakbay ng mga individual at pamayanan sa kanilang hangarin para sa kalayaan at kaginhawahan,
Mahal na Pangulo at mahal ng Chancellor ng UP Diliman, ikinagagalak at ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng mga di-graduado, graduado at doktorado mula sa kolehiyo ng gawaing panlipunan at pagpapaunlad ng pamayanan. Maraming salamat po. Mahal na Pangulo Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa paaralan ng estadistika. Kinabibilangan nito ng mga magsisipagtapos sa programang di graduado at graduado. Sila ang mga bagong katuwang sa tamang pangangalap, pagsasaayos, pag-aanalisa, pagbibigay interpretasyon at pagtatanghal ng mga datos para makapagbigay ng mahalaga at makabuluhang impormasyon tungo sa pag-unlad at positibong pagbabago sa lipunan. Sa mga magsisipagtapos, sa anumang hamon ng buhay, panatilihin ang mga prinsipyo ng tapat na paglilingkod, pakikipagkapwa at bukas at madamaying puso. Pagbigay inspirasyon at ipagpatuloy na isabuhay ang dangal at husay para sa bayan. Padayon mga bagong estadistiko ng bayan. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa paaralan ng pagplanong urban at regional. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang diploma, graduado at doktorado. Sila ang magtataguyod ng balancing inclusive at low carbon na lipunan ng ating bansa. Mabuhay! Pagbati sa graduating batch, maraming salamat po. Mahal na Pangulo Danilo Concepcion at mahal na Chancellor Fidel Nemenso, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa sentro ng pamamahala ng teknolohiya. Kinabibilangan nito ng mga magsisipagtapos sa programang Master of Technology Management. Sila po ang gagawa ng mga innovations na magpapaunlad sa ating mga industriya, gobyerno at akademya. Maraming salamat po. Mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa programang diploma at doktorado mula sa Archaeological Studies Program. Sila ang mga bagong archaeologists na maglilingkod na may dangal at husay sa ating bayan. Sila rin ang kanlungan ng pangunahing kaalaman sa larangan ng arkeolohiya. Daghang salamat at maalab na pagbati sa lahat. Mahal na Pangulo Danilo L. Concepcion at mahal na Chancellor Fidel Nemenso, mula sa pusod ng Luzon, ikinagagalak ko pong iharap ang mga magsisipagtapos mula sa UP Diliman Extension Programs in Pampanga and Olongapo. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Master of Management, Bachelor of Arts in Applied Psychology, Bachelor of Arts in Business Economics, at Bachelor of Science in Business Management. Sa gitna ng hamon ng pandemya, ang mga magsisipagtapos ay pinatatag ng walang maliw na kalinga sa kanlungan ng kanilang mga mahal sa buhay at ng universidad. Ngayon, sila ay taas noong haharap sa iba-iba pang uri ng pagsubok sa lipunan at sa mundo. Sumulong kayo. Maraming salamat po. Buhat sa natatanging Tri-College PhD program ng universidad, mahal na Pangulong Concepcion at mahal na Chancellor Nemenso, ikinagagalak ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng doktorado sa Tri-College PhD Philippine Studies Program.
Magsisibalik sila sa kani-kanilang mga larangan, taglay ang kasanayan at bagong pagpapahalaga sa kalinangang Pilipino upang isulong ang higit na ikabubuti ng sambayanan. Maraming salamat po. Pangulo Danilo L. Concepcion, buong karangalan kong inihaharap sa inyo ang 3,167 magsisipagtapos mula sa 27 kolehiyo at akademikong unit ng Universidad ng Pilipinas, Diliman para sa akademikong taon 2020-2021. Kinabibilangan ito ng 65 magsisipagtapos para sa titulong doktorado, 1,003 para sa titulong masterado at graduadong diploma, at 2,079 para sa bachelier, di graduadong programa, associate at sertipiko. Sa 1,939 na magsisipagtapos sa bachelier, 456 ang cum laude, 179 ang magna cum laude, at 29 ang summa cum laude. Ang kanilang pagtatapos ay inirekomenda ng kani-kanilang akademikong unit at ng Konseho ng Universidad ng Pilipinas, Diliman at pinagtibay ng lupon ng mga rehente. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng lupon ng mga rehente, alinsunod sa umiiral na batas ng Republika ng Pilipinas, malugod kong iginagawad sa inyo ang mga digri at titulo na inirekomenda para sa inyo, kasama ang lahat ng mga karapatan, karangalan at pribilehiyo, 10 ng mga pananagutan at responsibilidad na kaakibat nito. Bilang tanda ng inyong pagtatapos, ilipat na ninyo ang sablay mula sa kanan patungong kaliwang balikat. Isang mainit na pagbati sa lahat ng mga nagsipagtapos ngayong taong 2020. Mabuhay ang UP Diliman, mabuhay ang Universidad ng Pilipinas. Galing po ako sa simpleng pamilya. Bracket, ito po yung bracket ko nung college. So, sabihin part ako ng most economically challenged students sa UP. Kaya nung naalala ko pa nga nun na naging part ako ng Church of the Risen Lord Food Charity. At dahil doon, parang na-realize ko, ang dami ko palang mga pinalampas na opportunities, no? Na gusto ko sanang i-take, pero tinanggihan ko because na-intimidate ako doon. Mas mayaman sa akin, maraming resources sa akin para magawa yung mga bagay na pinapangarap ko dati. Pero as the SEMs go by, na-realize ko na hindi man pantay-pantay ang tuntungan namin as UP students. Pare-pares lang kami may gustong maabot. And being a UP student is a ticket to those dreams. Yun yung tinuro sa akin ng UP na lahat ng opportunity na dadating sa'yo, deserve mo yun. Kahit hindi ka man ready, kahit wala ka pang resources, kahit wala ka pa ng mga essential things and essential skills for it, kapag dumating yun sa'yo, ibig sabihin deserve mo. Kaya, take it. Yun yung until now, pinangahawakan ko yun. Actually, di ko naman po talaga pinursue agad-agad
talagang nung sumali lang ako ng tawag ng tanghalan, sa ako siya pinursue. Yun, binigay sa akin yung opportunity na yun na mag-audition, and then, ayun, luckily, naging grand winner ako ng season 4. Pero alam niyo po, mahirap kasi naging part ako ng industry na naghihirap ngayong pandemya. Also, naging part ako ng isang network channel na hindi binigyan ng pagkakataong maglingkod at tumakbo ngayong pandemya. Diba, we set a certain standard for the arts professionals na ang taas-taas na para maging matawag silang successful. Pero sa kabila ng lahat ng yun, parang we don't treat them good. So yun yung na-realize ko na nag-shift ako from corporate engineer to the arts industry. Na dapat we should treat the arts community better. Siguro yung masasabi ko lang po sa class of 2021 ay yung mga realizations ko nung nakaalis ako ng UP at nagsa-start ako sa career ko, sa engineering man o sa music. Number 1 doon is marami pang mas mayabang kaysa sa isang UP grad. Such as yung mas may experience, yung mga mas matatanda sa atin, di ba? Madalas nilang sinasabi na you only get to experience the real life after college. Pero bakit hindi natin consider na real yung mga experiences natin ng college when in fact we experience real pain, real struggle, real relationship, real wins, real failures. And lahat ng yun totoo. Lahat ng yun as real as mga na-experience ng mga mas matatanda pa sa atin. Diba? So lahat ng yun, dalhin natin, iwagayway natin. It will keep us grounded and real. And maaalala natin kung bakit, saan ba tayo nagsimula? At para saan ba naging UP students tayo? And also don't forget that the University of the Philippines exists because of Filipinos. Nag-invest yung masa sa atin, ang bayan sa atin. And parati nating tatandaan, kahit saan tayo mapunta, kailangan natin ibalik yun sa bayan. The goal is not to be the best engineer, the best scientist, the best singer. The goal is to be the one with the most impact. And kapag marami kang nabagong buhay na mga Pilipino, naging better yung bansa dahil sa gawa mo. Even if you're not the highest paid scientist, engineer, singer here, you've done your job as a UP student. Congratulations, class of 2021, and welcome to the real world. Guest of honor and commencement speaker, Dr. Gerardo D. Legaspi. Chair of the Board of Regents, Honorable J. Prospero E. de Vera III. Members of the Board of Regents, Honorable President Danilo L. Concepcion, Chancellor Fidel R. Nemenzo, Vice Chancellors, Directors, Deans, other university officials, faculty members, our live online audience, esteemed graduates, and very proud, teary-eyed parents, good morning. Perhaps none of us will forget this day, as today we bid goodbye to our home for the past 4, 5, or maybe 10 years. A home is a home, no matter the length of our stay. To say farewell to the place we had long known as ours seemed to induce reluctance with parting our ways and deep sadness for what we are leaving behind. For a very long time, I felt that I had no true permanent address. A decade ago, when my parents decided to move to a new city because of my education, I had been doubtful of leaving the childhood home I knew all my life. I felt as if I left a great part of me behind. Being a stranger to our home, I had great uncertainty as to where I would position myself. I was afraid that once I settled in, I would soon again have to store my things in packages and on our walls, remove the hooks and plaster its surface. This all faintly reminds me that somehow I have to be ready for the next move. I carried the same mindset when I first set foot in UP. With my first class on the 4th floor of Palma Hall, while the next on the 5th floor of Cal, it was, as you can imagine,
a marathon as I held a physical map of the campus. When I left my previous alma mater 13 years ago, I also left a place of familiarity toward an unknown territory. This confusion and ambiguity as to where I truly belonged in the university was manifested through the fixed mindset of preparing myself to move from one place to another. But I have come to realize over the years that the sanctuary I seek was not found in a single place. In the midst of the sentiments of having no permanent address, it did not mean that I did not have a home or a place of refuge, as I have come to know that these places are not found, but are made. I had built such a sanctuary in the Department of Psychology. I found myself constructing a shelter when I first took our class, Psikolohiyang Pilipino, that taught me what the core value of kapwa meant, which is extending our sense of identity to others. Our discipline has established that humans are social beings. We are built not only to survive, but to create meaningful relationships that allow us to live and to thrive. Identifying as an introvert, I had been cautious of welcoming new people into my own space. As fellow introverts would say, there is no better company than ourselves, as we do find greater freedom in solitude. When I applied to my first organization in freshman year, it was quite daunting to do so alone. But that was my first step of finding where the sanctuaries were and what they meant to me. Tinatawag ko pa noon lahat ng nakatatanda sa akin ng ate o kuya, pero sabi nila, bakit ba daw may ganoon? Bakit hindi ko na lang sila tawagin sa kanilang mga pangalan? While I thought it was a sign of respect to perhaps remind us of our ages, they meant that I could drop the formalities in light of our newfound friendship, founded on equal ground and formed from conversations under the roof of our tambayan. The true tambayan, however, does not have a fixed address as it is where the people are. We planned and celebrated from Area 2 to Maginhawa, from Mang Larry's to Chocolate Kiss. Sometimes before a general assembly, we walked our way to Quezon Hall to watch the sun as it sets, while a beautiful gradient basks above with such warmth. The campus map that I once carried around with me soon accumulated dust on my shelf. Little did I know that it was in these experiences of being able to connect with others that I had created a safe space for me to extend to other people, as is the notion of kapwa, where me and you become a we. This taught me that before places of refuge are to be built, we always start with a place of the unknown. In many ways, what we do is very much rooted in our core value of kapwa. As with this, we are able to flesh out empathy. Empathy, too, allows us to move forward from mere pity or sympathy as it is rooted in human solidarity. Similarly, in community pantries, in taking what we need and giving what we can, our actions are rooted in empathizing with the experiences of hardships that the pandemic has caused. So thus, empathy also allows us to move from place to place, forming makeshift communities to where they are needed. A few months ago, my family and I expected a great loss, but we were not prepared for the grief that came with it. In the pandemic, there is an immense pressure to keep up with an unspoken pace, so that we may not be left behind. I thought that with the mindset of moving from one place to another, it meant that I had to keep that momentum because we were taught that to lose our footing in a fast-paced world is a threat to our survival. When I was faced with such a loss, it was a feeling of longing, a series of what-ifs on what could have been done and what could have been said. Amongst my family, we asked the question, for our loved ones who pass, where do they go? Can I write a letter of my last words, mail it to their new address,
and expect even just one response in return? This way of counterfactual thinking led me to the conclusion that I still did not accept the fact that there was a duality to our humanity. I had to come back to my roots in psychology that taught me that it is in human nature to grieve, as it is in human nature to adopt. When we accept our humanity, we also accept our proactive reflexivity, creative agency, and adaptable disposition, allowing us to move forward at our own pace, and also allowing us to connect with other people, our family, our friends, our peers, professors, amidst the barriers that surround us today. At this very moment of our lives, our humanity is something we cannot afford to lose. The impact of any kind of loss is greater at this time of the pandemic. Perhaps it is because as we are confined to our spaces that we are easily reminded of the empty places of the departed. We are faced once again with the aspect of having no permanent residence, but the love we are left with is not fleeting. We carry this with us wherever we go, and this grows with us across time. The notion of having no permanent address seems to be a collective term for us graduates as we face a future with no definitive certainty. Yet, we make lasting impressions of where we had once taken refuge in, leaving imprints that stay, telling us and the generations to come that we were here, we are here. At these times of which we try to seek comfort and familiarity, there is no longer an unsettling feeling when I say that there is no permanent address, not for the shelter we seek, and not for the words I deliver, for the very reason that as we constantly move, we also adopt. Our sanctuaries have no absolute destinations. Rather, they are called by a direction, a way of life moved by the one who carries it. We are provided with the same confidence and trust that this would lead us to move dynamically to an uncertain tomorrow without being afraid of losing our way. This is because our path will always be guided when we continue to heed the call to serve wherever our destinations may be. Saying goodbye to the places we call home is not an easy task to do. We say farewell to the houses we grew up in, to institutions that nurtured us, and to the spaces we have grown accustomed to. Perhaps my mistake 10 years ago was believing that a home was fleeting. But now I know that the true sanctuary we seek is not. We find comfort in the shelter that we have built over the years with meaningful experiences, its pillars founded on the core of our humanity, on empathy, solidarity, and compassion. Wherever it is immovable and unshakable, as it is the shelter that resides in us. We are relieved of the worries of what we are leaving behind as we gain strength in carrying the spirit of where we had been and bringing it to where we shall be. Thus, we go forth without fear amidst uncertainty. Mabuhay tayo mga Iskolar ng Bayan! Mangyari pong itaas ang kanang kamay at sumabay sa akin. Tapat akong sumusumpa bilang isang nakapagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Nasisikapin kong maging karapat-dapat sa karangalan at pamantayan ng kahusayan ng aking universidad. Na isa sa loob ang mga bagay na mag-aangat sa aking isipan at pagkatao at mamamalaging nasa panig ng batas, kalayaan at katarungan, alang-alang lahat sa paglilingkod sa bayan at sa sangkatauhan. Itaas natin ang kanang kamay
at sumunod sa akin. Taos-puso akong nanunumpa na isa sa katuparan ko ng buong husay at katapatan at walang pag-iimbot ang mga tungkuling nakaatang sa akin bilang kasapi ng samahan ng mga nagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Ipagtatanggol ko at ipaglalaban ang kapakanan ng universidad na aking pinagtapusan, ang Universidad ng Pilipinas. At ipapangako kong magiging matapat na nagtapos sa universidad na ito sa lahat ng pagkakataon. Kaya tulungan nawa ako ng Diyos. Maligayang pagbati sa inyong lahat. Ikinalulugod naming makilala ang mga bagong nagsitapos sa Universidad ng Pilipinas. Isang madalas na biro ang kahirapang makalabas sa pamantasan. Hindi naman biro ang pinagdadaanan natin, ang limpak-limpak na mga papel na dapat isulat, mga exam na sasagutin, ang mga gawain sa iba't ibang organisasyon natin, mga gawain sa trabaho, kung meron man, at kung ano pang pinagkakaabalahan natin. Noong nakaraang taon, mas naghirap pa ang pagpapatuloy ng ating edukasyon. Dulot ng COVID-19, nagsitigil ang pag-aaral sa loob ng ating pamantasan at napersa tayong ipagpatuloy ang mga nalalabing taon sa loob ng ating mga bahay, kwarto at online classrooms. Sa harap ng matinding pagsubok ng kakaibang pagtuto, narito pa rin tayong sumusulong at lumalaban. Sa gitna ng mga unos na hinarap natin, ating napagtagumpayan ang mga balakid. Sa kabila ng pagdiriwang, kailangan din nating tugunan ang mga pagbabago sa komunidad ng UP. Malaki ang epekto ng bagong sitwasyong ito sa ating mga guro, kapwa-estudyante, mga manininda at manggagawa ng UP. Tila'y nagbago ang mundo ng ating mga kasama. Dalhin natin ang kanilang mga laban para sa kabuhayan at seguridad sa araw-araw nating bagong buhay labas sa pamantasan. Magulo at mas naghihirap ang mundong sasalubong sa inyo. Patuloy na lumalaganap ang pandemya, ang kahirapang makahanap ng trabaho at hanap buhay, at ang pag-iigting ng mga suliranin ng ating lipunan. Nariyan ang paghihimasok sa teritoryo at ekonomiya at pandarahas ng mga tagapagtanggol ng mga Pilipino dahil sa anti-terror law. Malinaw na tayo ang inaasahang humarap sa matinding hamon at pasanin ng ating lipunan. Walang ibang higit na makabuluhang gamit ang ating pag-aaral kundi ang pagharap sa mga hamon ng panahong ito. Sama-sama tayong tumindig kasama ng komunidad ng UP at mamamayang Pilipino. Tumindig tayo para sa solusyong medikal. Tumindig tayo para sa ligtas na balik eskwela. Tumindig tayo para sa kabuhayan at trabaho. Tumindig tayo para sa karapatang pantao at pambansang soberanya. Ikinagagalak kong masalubong kayo sa mas malalawak na advokasya, kampanya at posibilidad para sa pagbabagong huhulmahin natin para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Tumindig tayo ng sama-sama at paglingkuran natin ang sambayanan, mga iskolar ng bayan. Iskolar ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Iskolar ng bayan!
bayan ko, kailan ka mamumulat? Ang totoo'y nakikita na, pumipikit ka pa. Kailan pa, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga. Bayan ko, kailan ka matututo? Sadyang ikaw ang kalaban mo, ikaw rin ang susukmo. Ngunit kailan, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga. O bayan ko, kailan ka tatayo? Kay rami ng dugong inalay sa'yo. O bayan ko, ang oras ay malapit nang maubos. Bangon na, bumangon bayan ko. Kailan, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga. O bayan ko, kailan ka tatayo? Kay rami ng dugong inalay sa'yo. O bayan ko, ang oras ay malapit nang maubos. Bangon na, bumangon bayan ko. Kung magkasama-sama, tinig na sabay-sabay, susulong ka. Subok na, bayan ko, kailan ka tatayo? Ay rami ng dugong inalay sa'yo. O bayan ko, ang oras ay malapit nang maubos. Bangon na, bayan ko. I'm Kyla Uy Amado. I'm from CHK. My course is Bachelor of Physical Education. Yung mahirap ko kasi as a student-athlete, ibabalance mo yung time sa ACADS, training, and rest. Kasi sobrang hirap na twice a day yung training namin. 4 a.m. yung kailangan mong gumising, and then 6 a.m. kailangan mong humabol sa training. Tapos 10 a.m. class mo agad. So wala ka ng time para magpahinga. Pero mas mahirap po nung pandemic kasi practicum ko na eh. Student teaching na. So na-feel ko yung struggle ng pagiging student and teacher at the same time. Tapos nung lockdown, kasi wala akong laptop, wala akong anything. Cellphone lang talaga. Nagtuturo ako, naka-phone lang. Tapos pag may reports, kailangan i-share yung screen. Hindi ko nakikita kung ano yung tsura ng students. PE pa po yung course ko. So talagang galawan kami. Minsan naglalag. As a student naman, ang hirap maging student ng pandemic kasi lahat pumapasok lang sa'yo. Like, yung mga teacher, bigay lang ng bigay. Bigay ng mga homework. Pero, kailangan mong i-balance. So, pag hindi mo nagawa yung homework mo in a day, naiipon siya, naiipon hanggang sa, naiipit ka na sa sarili mo. Hindi mo alam kung ano yung unahin mong gawin. Nung mga time na yun, tinry kong magsarili. Kasi doon ako nakaka-cope. Ayokong makita ng iba na nadadown ako,
Kasi parang ako yung nagbibigay ng energy sa mga pinsan ko, sa mga kasama ko sa bahay. Nung lockdown po kasi, nakat yung allowance ko. So, kailangan kong maghanap ng ibang trabaho. Nag-try ako mag-grab food, bike. So, may mga tumulong sa akin na iba-ibang tao, sobrang daming tao, para makapundar ako makabila akong bike. Tapos, paikot-ikot ako sa may Visayas Ave. Tapos, ang mahirap lang doon, kasi takot ako tumawid sa EDSA. So, binubuhat ko yung bike, kasama yung food, kasama yung bag, sa overpass. Sobrang, like, naiiyak ako na, hindi ko alam, bakit umabot ako sa ganito? Walang tumutulong man lang sa akin. Pero, yung mga pinsan ko, nililift din nila ako na, kaya mo yan, kung kaya ko, kaya mo rin. Parang ganoon po kami sa bahay. Yung tita ko, yung cousins ko, lola, yung dad ko din, kahit hindi siya masyadong hindi siya nagkipag-communicate sa akin. Pero, I mean, andyan lang siya. Kumbaga, pwede ako magsabi sa kanya ng kahit ano. Tapos, yung lola ko naman, siya yung nagbabantay sa kapatid ko. So, hindi muna ako makapag-provide. Siya muna yung magpo-provide para sa amin. Sa tita ko naman po, yung tita ko yung nagpapakain sa akin eh. Kahit wala akong mabigay, papakainin nila ako. Tulungan nila ako sa lahat. Tapos, ang iniisip ko na lang sa future, kung meron man akong problemang ganito ulit, mag-look back lang ako doon. Kung yon nalampasan ko, malalampasan ko rin yun ngayon. Kailangan hindi ka susuko talaga. Kasi kung sumuko ka ngayon, hindi mo makikita kung ano yung future mo dapat eh. Kung ano yung nakalaan para sa'yo. May mga bagay na akala mo, ayaw mo, pero yun yung kailangan mo eh. Binibigay sa'yo na nagre-reklamo ka, ayaw mong gawin, pero kailangan mo siyang pagdaanan para matuto ka. For my mom and my lola, siguro, sila yung sumuporta talaga sa akin. Lalo na yung lola ko, tawag ko sa kanya nanay. Siya yung sumuporta sa akin simula bata ako. Sumasama sa games ko, sa tournament. Hanggang sa UP. Tapos, ang sad lang, hindi siya umabot sa point na to. Nagawa natin, nanay. Natapos natin yung college. Nakagraduate ako sa UP. UP to, grabe. Hindi ko na-expect na makakagraduate ako sa UP. Tapos, andito ka palagi para sa akin. Sobrang nakakatuwa lang talaga na ginawa ko to para sa kanya, para sa buong family ko. Pero siya talaga yung top para sa akin. Kasi siya yung nagpalaki sa akin. Ayun po. Siguro sa batch 2021 graduates, sobrang congrats sa ating lahat. Congrats. Nadaanan natin yung pandemic na nakagraduate tayo. Kahit sobrang hirap, wala tayo sa campus, hindi tayo nag-face-to-face, pero may sunflower pa rin para sa atin.